Alright, it's DIY time. Papalit tayo ng fork oil nito. Tapos lilinisan na rin natin itong dust seal. Tina-check na rin natin yung oil seal kung good pa yung condition. And then the bearings, tsaka yung condition din ng brakes. So, ano ba yung mga dapat kailangan natin? Kailangan natin ng oil pan. And then, Yamaha front fork oil. According sa service manual, yung left 314, then 356 yung sa right. So, ang isang bote nitong Yamaha 150. So, dalawa nito at nagpas-as kalahati nito sa right. Tama? Sa right, and then konting dagdag. So, ganyan. Hatiin natin yung ganyan. Next natin is, syempre, gloves. Syringe para panukat natin, parang graduated cylinder na din. And then number 22 na socket wrench para sa fork. Then Allen. Number 10, pantanggal ng clip ng brake. And then pantanggal ng ehe. Syempre basahan. Ito, panlinis ng dust seal. Mamaya papakita ko yung panlinis ng dust seal. Basic lang, pang ganun-ganun lang. Okay, let's go. Siyempre, una kailangan mo secure yung mga palang slip. Tayo na. This one. Safe lang naman for safety. Alright. Secure mo na yan, harapan likod. Ganit na. Okay. Next. Next is kailangan natin tanggalin itong gulong. Gulong. Na secure natin yung ito para hindi malaglag. Alright, double check yung bearing tsaka yung dust seal kung okay pa yung condition, which is good pa. Yung dust seal, may grease. Okay, may grease pa, so matatakpan pa naman. Nasa na lang natin yung mamaya. The next natin is ang fender. Kailangan tanggalin natin ito. Next, ito, hindi na natin tatanggalin to. Hindi na natin tanggalin yun. Tanggalin na natin ito. Check the brake condition. Ayan, makapal ba? Goods pa yan. Yan, diba? Linisan na rin ito, lubricate na. And then clean this one na rin. So yung lubrication, good pa yan. Good pa yung condition ng brake pad. Madumi lang, linisan na lang natin. Ito secure. Then, so bago mo kakalasin to dito, tsaka to, luwagan mo na to. Itong kabilaan. Kasi mahirap luwagan to pag natanggal mo na to. So dito palang luwagan mo na siya. Huwag lang, hindi tanggal. Ang din pa ako.
Careful na malaglag to dito ah. Ito naman, maganda natin. May holding this ha. Oopsie. Ako malas na siya. Tignan natin ito gagawin. Para ito rin. Tingnan lang natin. Pump niya para lumabas. Ang dumi. Yung drain yun. Next naman yung isa. Yan, saka maluwagin dito. Oops! Ayan. So habang nag-drain niya, linisan na natin tong dust yun. Gumamit lang ako ng card, initing card na pantanggal dito. Dahan-dahan niya. Tapos makikita mo yun yan. So meron tayong nilagay na ano dito nakaraan. Grease. Madumi. Meron natin yung dumi. Ito, magiging purpose nito. Panlinis yun nito. Matcha. Para lang matanggal yung dumi dito. Kaya, ito yung dumi oh. Hindi natin. Roots. Tapos punasan mo ito. Kailangan walang dumi yun. These legs. Dapat hindi contaminated. And goods na, bababa mo siya ngayon. Then lock it. Then, kabila naman. First is this one. 356 yung ilalagay natin doon.
See? Play. May binigyan ka lang tapos. Thanks. Lead. So 56. 10, 20, 30, 40. So sa pagitan nitong 50 tsaka yung 60 malamang 56 eh. Make sure na walang leak. Tingnan natin. Leak test. Right, no leak. So, 314 to. Ito naman, 314. This one, 340 naman. So, dalawang boteng ganito. Tayo nag-opera. Yan, doubles. Okay na, goods na. Pencil. Yes, yeah. Yes. Nasa muna natin. Reassembly, check condition, seal, okay, good. Tingnan natin, leak test. Good.